nasa ko nahuna, promise. Pwede na. So, yo, what is up mga katropa? Panibagong araw, panibagong katarantaduhan na naman. So, for today's vlog is magbubugtong-bugtong na naman tayo sa mga ating mga katropa dito. For as long as I live and as long as I love, I will never not think about you. I will never not think about you. Go! So yung bugtong natin na ating gagawin is mabuhok at matigas, labas-pasok sa madilim na butas. So yun, let's go na at itatanong na natin ito sa mga katropa natin na nandito sa Plaza Independencia at sa iba pang lugar na ating tanungan. So, in 3, 2, 1, let's go! So, meron tayong iban. Excuse me. Vlogger day ko kanang pwede ta mo ipangutan na sa akong bugtong. Nakabugtong. Okay ra niya. Okay na. So, simple ra man akong bugtong. So, ako rin si Buano Vlogger. So, nice to meet you. Pwede naman kamutanan. So, naman ko cameraman. Okay ra niya. So, shout out sa ilan. So ako pang-usabangan. So, ako question. So, Yumi. Kanay. These nuts. Got him. Got him. Matigas. Got him. Matigas. Labas-pasok sa madilim na butas. So ako, Osman, mabuhok, matigas, labas-pasok sa madilim na butas. So, asawa guys. Excuse me, kanang vlogger day ko. So, ano sama na? Nai-practice mo? Yes. Sa sayaw. So, ako day si Buano Vlogger. Okay ra ma-disturb to makadiyat. Hi everyone! Welcome to my vlog. So, ang feeling. Pwede mo maka-answer sa akong bugtong. Nakoy little na bugtong ganahan mo. So, ako sa transfer akong kan. Mabilan. So, nakoy cameraman niya, ako lang transfer so. So, akong bugtong, mabuhok, matigas, labas-pasok sa madilim na butas. So, unsa niyo pwede ma-answer? Hi, kanang vlogger day ko. Okay ra ta mo kanang vlog. So, akong vlog kay about na sa isa ka bugtong. Pwede ta mo question sa bugtong. Nakabugtong ba ni? Hindi. Okay. Inyong answer na akong bugtong. So, okay ra. So, say mo name, shout out lang. Shout out. So, shout out. So, okay ra. Shout out. Name. Erica. Ilisi din ninyo nga. Siya ako sa transfer sa kong kana. Mapuhok, matigas, labas-pasok sa madilim na butas. Mapuhok, matigas, labas-pasok. Uy, nagadungog na po, ana. Gusto mo, Klo? Okay.
Taas ni siya, pwede sa siya magkamay. Ano na yung gano'n? So, okay na. Kaya ang answer kay toothbrush. Answer kay toothbrush. Surrender? Yes. So, ang answer kay toothbrush. Shout out. Toothbrush. Jesus. Hi, Jesus. So, same name. Very more. So, shout out sa lahat. Thank you sa Hello. So, thank you